Yan, start na ng game 2. Two one. All two. Nanguna naman si Mang Jun. One zero. Two zero. Two one. All two. Nangunang San Carlos.
1-0. All 1. Tuan. Triwan nanguna si Mang Jun. Sarado kayo, ano yan? Meron sa kapitid ng stock natin. Dapat may kapatid ng kapatid mo. Kamal na kapatid ng direct ito eh. Sa kamalan na sa kamalan na rin. Tayo sa tsura eh. Pinakalang nagpapawala. Ako. Pinakalang nagpapawala. Pinagsiguro din. Pinagsiguro dito. Nagkapo darating. Daring pinagsiguro. Nagpain ka shooting isa. May tagap. ABCD mo. May shooting. Mark. May tagap man si Dala mo. Nanguna na si Mang Jun.
Ayun. Ayun sa pwede mo tutuloy. Si Mang John di man, oh. Pakisalamat. 1-0. Nangunguna si Mang John. Two zero. Wali. Wala ko lang halakay ko. Salamat kini. Ay, wala sa sa tayo. Ay, Jessica ni wah. Ay, betul ya wah. All 1. Game 2, Mang John win.